Ngayon paalis kami, dadayo kami ng Bahura. Mag 2 days kami, 3 days pag nakaisda. Yes. Sama si Waray Mix Bird. Wow. Paalis kami ngayon. Kasi si Boy Tapang. Yun. Yun mga Waray Mix. Anak buhay na naman. Sana gabayan tayo ni Lord niya sa pagbibiyahe. Medyo malayo-layo ang dadayuhan namin yun. Sana marami kami ng huli. Makadamo ko ng marami. Paalis na kami mga Waray Mix. So abang-abang na lang. Nandun na kami sa Bahura. Yun! Aming kapitan nandun pa sa baba. So, yun mga Waray Mix, abang-abang na lang mamaya. Chinese na yun, Chinese. Pag nandun na kami sa Bahura. Ayun si Cordin, na-disgrasya nung isang araw. Kasi ba isang kawil? yung daliri, yung ganito, nasabitan ng malaking kawil. Masakit pa din, masakit pa. Kaya na. Mga Orex, pwede na. Kasama namin para may pambayad pa rin Dixon. Kita no? 3,680 rin yung nagastos sa kanyang pagpa-opera. So ilalagay namin dyan kung paano siya natinik. Andun sa kabilang cellphone ko, ilalagay namin para makita rin yung sangitan. Dan dito sa akin, meron dito. meron dyan. Yun, mga na lang mga Waray Mix. Few moments later. Morning! Nakakaulang namin. Alas ko na ng madaling araw. Nakakaulang namin. Ginahagkutan eh. Paring kumalma. Inulit talaga ni Kapitan yung oras. Ginahagkutan din. Nagtago na.
Barinat liog. Aray na yung kabady oh. Bali ng leg. Hindi kami nakapag-video kanina. Grabe man lalaking alon. Baka mahulog yung cameraman. Sabaw kulo ba? Yan, ang sinasabi ko. Nakakaulan kasi dito. Damla. Sabaw ba? Sabaw. Uy. Yes! Dalawa din. Yung lugi. Lang yun. Tiger block. Ang ingong lapo dito sa Bahura. Ano? Ay, angkit na. Rigo. Ano? Nakasama ko yun ito. Sa video. Eh, pinanap niya kamot. Hindi kakagat eh. Malalim yata dito. Ginaw. Ha? Dalang, mamain. Na. Sama litik. Tatako. Ano pa namin ka Jomar ka naghinabuhanay kami. Bus tubig. Ano pa nga ng isda? Hindi mo napupuno. Tayo yun. Ha? Eh si Mark. Si Mark. Tayo ba? Naghinukay. Murma. Samara labahita. Paano mo kayo? Ang lamig na mga kawarin eh. Ayaw. Umano ni Danny Boy kanina. Gisingin ko pa. Naiglip na ako stick. Ha? Nakaiglip na kanina. Ano kayo manirahan mo? Ay! Kamagbutan. Kapabamos na ngayon. Minirang ko na. Yes. Oo. Magsahan na rin. Ay. Yes. Wala. Uy. Pahabol pa. Paano ba rin lapo? Stopper. Buti na hagod na. Lapo. Lodot. Oh, bakit? Yes.
Maya-maya. Ay, suhi pa. Bigla ako. Ay, dito na lang. Natabaw yan. Oh? Tabaw. Wala posisyon? Wala. Hindi ko. Hindi ko sa lang kini. Buksa. May nagkata man yung may nagkata. Buksa. Buksa to? Oo, hindi. Yun. Ay, no. Wala ka laki. Tigis. Sit. Sit. Na, patay na. Oh, kurog na. Ha. Hadlok ka daw. Suwagan. Ulo. Pura. Hindi pala. Zero, hindi pala.
Ay, hiniling. Din. Dadasok natin para mapantay. Bisan gud mabalod ano nakaantok lagi hapon. Hindi ka na gurahaw, di ka matik pa. No, iyong na ko taulin. Iyong na? Yung nagatig. Dami mga blodat oh. Tiger. Tiger mga guys. No? Black tiger. Tiger ano ba ito? Oversize. Babalot din natin yung ulo. Para hindi lamigin. Muti. Hindi lamigin. Oh, basta. Ito, mala kayo. Ito mo dito. Pistol. Pistol. Puputso natin yung ulo. Puputso. Wow. Walang balo. Tumurong tayo. Dugat. Hindi mo lakas yan doon. Hindi mo lakas yan. Ano yan dito po? Maloso itong nilo. Nalamit sila. Hindi kasi mga lapod yan din. Siguro kung hindi kasali surahan dyan sa Tiwarik. Ano, kuha natin ka mga surawan. Kaso ano ka ng tubig? Ha?
Abutan ng tubig yan. Oo na. Ito, tatago ko po. Absolute. Oh, Yeah. yan natin. Uwi na ako. Yung ka, ano, Ikaw na yun ba? dami nyo naman. Plan. Ito din ah, bahayin ko lang natin yung bobo. Nice, bro, friend. Maraming nililo. Bro, Hindi siya kumupos. Secure. ganda pala yung unang sisi dyan. Okay, walang ano, bukaw. Tunaw na. Ganda ng kulay din. Overflow ka daw. Daming sabaw. Ito. Lalak din mo siya kung yan na. Ayun, ang kadalawang cooler din. Motoraynik. Pagsagang manlilit na alon. The next day. Yun. Oh my God! Waray mix. Wow! Umaw na sila hon. Oversize na lapu-lapu. Simpo na naman, simpo. Mga 5 kilo yan. Kawaray mix.
bago. Bago talaga. Lugat, Samaral, Lapo. Bukit. Yung huli nila, ulit sisig. Last trip na ito, last trip. Potol. Remix. Last stress na ng madaling araw. Bakam pa rin sa hanap buhay. Kaahon lang ng mga bulisit. Uwi na kami ngayon. Pangalawang gabi na kami ngayon. Puro na po ang dagat. Pistahan na dito sa dagat. May karay-karay na. Puran. Ang laking sugat, no? Wala. Buti na sundot ko ito. Kita patay na. Ay, nakadalawang ano. Tatlong pana na ako dyan. Putik na talaga. Dito ko pinakalahin, no? Saan para ko nahulog ko ito. Ay, wala na. Pinahanap ko ito. Tawag na sugat. Yun, no? Oh my God! Oh. Wow! Lalim na Hindi sugat. tinablas ko. Sabi ng nanay, anak, sama ka sa akin. Kaya sumama ka. Kailangan mo na okay dito, ano? Ano? Kayo. Ay, daw wala. Warak ang sugat ko, remix, oh. Tinigbas eh. Sayang malaki nito. Diyan mo rin tumat. Hindi rin matama. May lawas. Wala. Oh, pulbo to. Ito para ko eh. Ano po ba? Buti na pagtakwa. Sundan ko. Ano naman? Malinaw eh. Malawaw. Sayang. Ito pala may patay na siguro. Kanaan ko. Tumo na lang nagkiwa. Sayang ilap ito. Ito rin kinalubay. At ito na pula kayo yung bayaan at sinaniboy. Kunwari Pula? ka sunod na iya, aw. Wala. Wala, Pati yun piraso na sa mga. Moon! Mix! Dalawang Bibi! Putik. Mga oversize ko dyan. Good size. Good size. Ibang kulay ito. Sa putikan yan, putikan. Putik, ang doon sa mga hukay, iba. Oh, ito man. Nandun ako sa buhangin. Ito na, huwag ka matang kay liwat. May okay. Bukaw, kadang bukaw. Kapag pinanamin dito. Ay, malambot lang gumako. Putol pa nga yung Doble yan katuluma. putok ang doon. Isa din na style. Kaya dinukot namin ako. Ang hirap na ano. Babasag. Amo ito yung dinukot. Walang pamalo na ano.
pag bitaw na ato na mo to na pa na kulot adto. Putik na Ang luwi. hirap, ano yun. Malaki kasi yung ulo ko. Ang dami po. Kaya mamahalin. Luda. Ludot. Oh, gasa. Walang makain siguro siya. Manuri siya to. Ka-sexy. May sakit man yan. Paano nagigigod ni Kla? Allah, kanipis. Wala ito makain. Sige, inana kasi dito pinuputukan. Kaya no. Ito. Allah. Allah. Isa. Kanahatin na din. Nagdadalagan niya nga rin ako. Nagkakarangan na. Duduwa sa ganyan kaglo. Nervous na. Umayat. Ito na yung sakit niya na ko. Gagari-gari. Gasa. Gasa. Oh. Ayun. Ayun. Kadagdag din ng isang sisig. Kumpirason lapo. Magkasal. Hindi na yata. Magasa nga lang yung ano. Ito, isang kilo siguro. Paris, oh. Ang payat. Paano yan? Ayun. Sasa yung ano? Nadismayo siguro. May tama yan. Plastic. Hanap niya. May tiklat. Bakit na ano? Ang buto niya? Mahal kami COVID. Oh. Alata niya. Payat na. Tamaan siya dating para yan. Balutin natin mga Corimix ang ulo. Ang mukha. Ang hasa. Buto ka, ano, nakapal. Oh. Ang pala kami, Maribik. Uy. Hanapin ko lang. Bakit mo mga ka? Malaki talaga isang plaza. Tatlong kilo. 5 kilo. Buto ka bigo. Ito. 2 kilo. Nag-uwas ang timbang. Kapala yan. Dati ba? Dalawa. May malaking ito. Lagi ko siguro itong Pinagdubanatan na, hindi na mahuli. Andun pala kay Kenneth, dala-dala. Mahina na. Balat na natin. Sabi ko na. ang kulay ko yan. Shock. Tulog na. Buhay pa. Kabilo. Kasi Maribik. Gumata. Corimix. Dati mati yan ano. Kawaran sinyado ko isang Sakit siya ito ng ulcer. Pero hindi halata kay malaki ang tiyan. Kung wala yan na, basta kaya. Gantira ko siguro yan. No? Maribik. Wala ako.
Ah, okay na puno gihapon. Yun na lang yan din. Wala, hindi na makasama dyan. Oh, malalim pa pala dun. Yan mga Waremix, uwi na kami. Layo-layo pa ang biyahe. 4 na oras hanggang 5 oras pag biyahe. Pwede sa balod. Pwede sa balod. Kung mabalod-balod. Alas 2 na ng madaling araw. Siguro makakarating kami mga alas 8. Umaga. Alas 3 na. Pasado. Basta. Pasado. Kaya pa din. Tatlong cooler mga Waremix puno sa 2-3. Puno yan 3. Para tayo ngayon ng may kapal. Tayo bukol kung hindi nakasama. May sungay sa anak ko 5 piraso. At 1,000 ka. Bigyan pa kita ng daan. Ano pa? The next day. Salamat Lord. Biyahe. Pauwi din kami ng maaga. Pasok na kami ng Bukana. Among kapitan. Nene boy. Among Waremix. Bagong gising. Kalmang-kalmang. Magandang biyahe. At ito'y kabady. Lamak tayo ngayon mga ka-Waremix. Marami natin nga po ngayon. Lamag na naman, lamag. Nagkalagin tayo. Kaya na tayo. Nakawin na rin yung pinag sa hospital. Dumpster.
Okay. Abot din mga kawaray mix. Kain tayo. Maraming, manamnamin ko mga mix. Salamat kay Lord sa biyaya. Ulap namin mga lobster. Yun. Dali din kami lobster na. Puro seafood sa iyo mga Oray Mix. Saka ano, shell. Wow. Shellfish. Kapal, kapal. Saka lobster. Kain tayo mga Oray Mix. Kain. Salamat kay Lord na Wow. biyaya. Pala to. Yes. Sabaw. Dalan boy. Wala. Ang sarap! Oh my God! Wow! Nakita si boy. Ay. Ayun, no? Yun, oh. Ayaw pa siya gagabi panain to. Liwanag, di ba mo din? Iwanan pa ako dun sa isa. Kami pinangaw yung galing ang tipay. Hello, pwede kaya. Pinangawa. Wala may patala ka. Yes! Wow! Oh, pwede na nakatuto. Kahigit lang. Yun! Kaya di may ano ko yun. Baso, ano? Tatali pa yun. Sabaw. Dapat tinali sana kanina. Tama na dito. Okay, ayos na. Baso. Baso? Mahuhuwad Tabaw? dito yung sabaw, mahuhuwad. Tabaw? Yet, tabaw.